Tayo po ay magluluto ng adobong manok. Wow! So, mga kailangan po natin ay 3/4 kilo ng chicken. Chicken na na wings. Na chinap. Tapos meron tayong bawang, sibuyas, luya. Ako kasi nilalagyan ko ng luya kasi malansa yung chicken. So, meron tayo ditong sili, labuyo, suka. Kailangan natin ng suka, tsaka soy. So, meron din tayong pampalasa dito. Ayan. Meron tayong paminta, at tsaka, So, umpisan na po natin ang ating pagluluto. Lagyan natin ng mantika, cooking oil, kunting mantika. Sunod natin ang bawang. Kailangan natin mag-golden brown po ang bawang. Sunod na po natin ang sibuyas. Kasi guys, lagyan ko siya ng luya. Ayan. Pero nasa sa inyo po guys kung ayaw nyo pong lagyan ng luya. Kasi sa akin kasi gusto ko kasi ng mga recado pang-alis kasi, pantanggal kasi yan ng lansa ng manok, yung luya guys. Sunod na po natin ay ang chicken. Yan, pwede na natin lagay. Pampalasa. Kung ayaw nyo po ng bitchin guys, nasa inyo po kung ano po yung ilagay yung pampalasa niya. Sa akin kasi halo-haloin po natin. Tinakpan ko siya. Hintayin po natin na manuot po yung mga nilagay na ingredients hanggang sa magtubig. Tapos ilalagay na po natin yung sunod na yung soy tsaka suka. Ayan guys. Ano na siya? Manuot na.
Tansyahin lang po ang paglagay para hindi maalat. Yan. Kunti lang. Okay. Gagawin po ay haluin. Tapos takpan ulit. Takpan ulit natin guys. Kain ulit na manuot yung soy na nilagay guys. Manuot na. At wala na ang tubig. Magmamantika po. Ito kasi nilalagyan nila ng ano to eh, ng pineapple. Ang pineapple para manamis-namis. Pero sa akin kasi ayaw ng asawa ko yung may tamis. Kaya pure po na ano, nilalagyan ko na lang ng suka. Ting suka. Yan, suka po. Tansyahin nyo na lang ang paglagay ng suka para hindi maasin. Tapos takpan ulit natin.